Morning. This is Willie Arcilia, our brand doctor, and your inclusive economist. As I was saying in my previous episodes, let me just be very clear. I would like to address this message to the 20 or 25 million Filipinos who are not poor, because 90 million Filipinos have admitted to being poor or borderline poor based on two independent surveys. SWS and Okta. So for the 25 million Filipinos who are engaged in business, let me just say this. The poor do not need your products. The poor do not need your sachets. They need your money so they can buy better quality products in bigger sizes at higher prices. So you can pay your people higher salaries, or higher wages and bonuses from the better margins that will increase their purchasing power and disposable income, that will stimulate aggregate demand and encourage more investments in the economy, in inventory, in property, plant, and equipment, that will lead to inclusive economic growth. Because when the poor become middle income, the middle income do not become poor. They become rich, while the rich will become wealthy, like crazy rich Asians. Like the saying goes, all ships rise with the tide. So stop selling to the poor. Buy from the poor farmer and fisherman. Buy from the poor laborer and worker. Pay them the right wages. Pay them more based on performance. Buy from the agri-cooperative and the micro, small, and nano entrepreneur. Innovate on their products to enhance the value and turn around and sell to the rich. If there are not enough rich people in the Philippines, then buy from the local poor and then sell to the global rich. That is the secret sauce of the Asian economic miracle, the new economic doctrine for inclusive growth. Stop selling to the poor and buy from the poor. Enrich the poor. Thank you very much. God bless you and peace be with you. So mga kababayan, bagsak na po ang ating real estate market. Ang daming mga mamamayan, lalo middle income, na lugi. Ang kanilang lifetime savings na pinaghirapan, na pinagkakitaan ng mga nagtayo ng mga building at ang mga kondo para sa mga pogo, nawala. Bagsak ang kanilang kayamanan. Bulok ang ating real estate market. Bulok din ang ating stock market. Pinakamaliit na sa buong Asia ang stock market ng Pilipinas. At lalo pang humihina at bumababa ang halaga ng ating Philippine stock market. Please wake up. Our economists, fake economists, and business leaders, wake up. Okay? Bulok ang bayan. Bulok ang ekonomiya. Mga kababayan, I hope by this time you realize kung bakit ang ating nickname sa ating ng ating mga balikbayan sa Pilipinas ay Bulokbayan. Bulokbayan ng ekonomiya. Bulok din ang ating fiscal management. Bulok na po ang ating ekonomiya. Okay, ang tawag po dyan, hindi po management, kundi mismanagement. Sa pribadong sektor, kapag ang isang kumpanya ay mismanaged, tanggal ang presidente, tanggal ang chief executive officer, pati ang kanilang mga tenyente. Mismanagement ang tawag doon. Dito po, ang ating ekonomiya ay mismanagement din. Ano dapat gawin natin? Ipagpatuloy pa ba ang ating mga bobong ekonomista? Dapat baguhin. Hindi ko po sinasabing tanggalin sila, pero magbago sila ng kailang kaisipan. Please lang. Huwag niyong patayin ang agrikultura, huwag niyong patayin ang ating manufacturing, huwag niyong pagkakitaan ang mahirap, huwag niyong i-exploit ang ating OFW. Ang ating Department of Finance, bagong palit po si Jokno ni Honorable Senator Ralph Recto. We wish him all the best. But
let's face it, no? Bulok din. Bakit? Ang ating gobyerno, palagi pong deficit. Ibig sabihin ng deficit, ang nakokolekta mula sa taxes, kulang kumpara sa pangangailangan, kumpara sa gastusin ng gobyerno. Ibig sabihin ng deficit, anong gagawin ngayon? Puro utang. Kaya po, 15 trilyon na yata ang ating utang. No? Hindi na mababayaran po yan. Tuloy-tuloy po yan. Bakit? Every year, tumataas ang gastos. At kahit tumaas ang taxes, kulang po yan. Bakit nga po kulang? Well, unang-una, isipin po natin, no? Ang number one taxpayer talaga, pinakamalaking contribution, hindi po ang ating mga negosyante o ating mga top businessmen, kundi ang ating mga empleyado. Kung tingnan po ang records ng BIR, ang biggest contribution, katulad natin mga empleyado, ako po empleyado my whole life, we are the biggest contribution in taxes. Kulang po yan. Dahil ang dapat na biggest contributors ng taxes, natural, are the biggest and the richest Filipinos. Bakit hindi po sila ang biggest taxpayers? Kundi ang mga empleyadong katulad natin, ang biggest taxpayers. Kaya palaging kulang. Ang ating mga negosyante, ganoon din po. Aminin natin, we don't pay the right taxes. We avoid or even evade taxes, which is illegal, which is a crime. Hindi po katulad sa ibang bansa, no? Mataas po ang kanilang tax collection. Tayo po ang pinakamababa. Bulok ang ating tax collection efforts. Kasama na rin po dyan, alam po natin, ang ating revenue collection agencies. Whether it's BIR or customs, alam po naman natin yan, standard na po yan. Bulok po ang ating tax collection system. Okay? Pati ang ating mga OFW. Ako po, as an OFW, I was paying taxes in Indonesia, in Hong Kong, in China, in Vietnam, in Malaysia. Mas malaki pa ho ang binabayad naming buwis. Kami mga OFW, pag kinumpute ninyo, yung binabayad naming buwis sa mga gobyerno sa labas, mas malaki pa kaysa aming pinapadala sa Pilipinas na $30 billion a year. Isipin po natin yun. Tax exempt po sila dito. Okay? Yun ang isa pang malaking leakage na hindi natin. Ang nakikinabang sa mga OFW, ang foreign governments, ang foreign companies, ang foreign countries, ang foreign GDPs. Maliit lang po. Isuma total natin, kunin ang average, maliit lang po ang pinapadala nila. Bulok ang ating sistema. At dahil nga po, kulang ang government expenditure, maliit ang budget, kulang palagi para sa sektora ng agrikultura at food production, kulang ang subsidies sa ating mga farmers. Okay? Maging para sa kanilang mga binhi, sa mga punla, sa mga abono, sa kanilang mga pesticide, insecticide, sa kanilang mga mekanismo, makinarya, farm machinery, sa kanilang irrigation. Kulang na kulang po ang irrigation ng ating agrikultura. Tubig ang pinaka-importante sa lahat, para sa lahat ng ating mga tanim. Okay? Sa ating mga bigas, mga asukal, mga tobacco, okay? Mga coconut, sa mga gulay, prutas, lahat kinakailangan ng tubig. Kulang po ang ating irrigation. Kulang ang budget. Okay? At dahil nga po dyan, damay-damay na po yan. Pinabayaan ang agrikultura at wala tayong manufacturing base. Wala tayong source of raw materials. At dahil din po dyan, mataas nga po ang sweldo dahil mataas ang bilihin. Hindi katulad sa ibang bansa. At dahil po dyan, ang ating mga kababayan, nilayasan ng mga probinsya. Hindi natin na-develop ang buong Pilipinas. Lahat nagsiksikan sa Metro Manila, maging sa Cebu. Dahil po nagsiksikan, Manila is the most densely populated city in the whole world of thousands of cities. Manila is the most densely populated city. Something like 40 to 50,000 people per square kilometer. Huwag na tayong magtaka. Metro Manila is the worst in traffic congestion. So, Manila, Metro Manila, the most densely populated and the worst traffic congestion. Pero, ang buong Pilipinas is not overpopulated. Kaya yun po nagtutulak ng mga abortion,
contraception, pildoras, mga condom, IUD at kung ano-ano, mali po yan. Kulang ang ating tao sa mga probinsya dahil hindi po natin dinevelop ang ating mga probinsya dahil nga ating pinabayaan ang ating mga agrikultura. Kaya lahat po nagsiksikan sa Maynila o sa Cebu, kaya tayo walang pag-asa po ang traffic. Kahit po mag-subway kayo diyan, siksikan pa rin ang siksikan ng tao dito kung hindi natin lutasin ang ating sektora ng agrikultura. At dahil sa kakulangan ng ating mga tax collections, anong ginawa ng gobyerno? Binenta pa ang lahat ng mga strategic national assets, ang ating major utilities. Kuryente, tubig, gasolina, tollway, expressway, mga mass rapid transit, mga airport, mga airline, mga seaport. Lahat po yan, mga internet, mga telco, lahat po yan, pag-aari ng gobyerno sa ating mga karatig bansa. Kaya po, ang bababa ng kanilang mga buwis. Samantalang dito, pataas ng pataas ang ating buwis. Pero mababa naman ang koleksyon dahil sa ating ayaw natin magbayad ng tamang buwis. Wala nang alternative source of revenue ang gobyerno. Pinagpa-privatize po lahat. Mali po yan. Mali ang privatization. Tama ang professionalization. Ulitin ko po, privatization is not the right way to do it. We will lose all alternative streams of revenue to finance government spending on food production, on health facilities, on education, on infrastructure, on national security, on peace and order, and even to face disasters like COVID pandemic. Kaya po tayo nabaon sa utang, kulang ang pondo. Dahil nga po, pinagbebenta ang lahat ng ating utilities. I say no to privatization, yes to professionalization. In other words, i-outsource po ng gobyerno ang lahat ng utilities. Bayaran ng mataas ang ating mga MVP, RSA, Ayalas, Aboitiz, Lopezes, okay, the Cs and the Gokong Ways. Bayaran na mataas, dagdagan pa. Pero ang pag-aari, ang tubo sa taong bayan. Yan po ang tama. Yan ang sikreto ng ating mga karatig bansa. Kung ba't silang umudlad, may pondong gobyerno, mababa ang buwis, mataas ang kita ng tao. The Philippines is the first and the oldest democratic republic in Asia Pacific. In spite of 126 years of independence, we are the poorest, we are the hungriest, we are the worst in Asia Pacific. We are also the largest Catholic Christian nation in Asia Pacific. Meron na rin din pong Timor-Leste, okay? Pero we are still the largest and the oldest. And yet, we have failed in our national socio-economic development. Bulok ang gobyerno, pati po ang ating pananampalataya. Mukhang may pagkukulang. That's why we have become the worst example to become a Western-style democratic republic. We are the best excuse not to be baptized Christians. Bakit kami magiging Katoliko o Kristiyano? Tingin yung Pilipinas. Okay? Pinakabulok sa buong Asia Pacific. Pinaka-corrupt. Okay? The sick man of Asia, the poor and hungry child of Asia, the most corrupt man of Asia, the most vulgar man of Asia, the most violent man of Asia, is a Christian nation. The worst example of Christianity. Nakakahiya. Nakakahiya po. Sa Diyos, nakakahiya kay Jesucristo, nakakahiya sa sambayan ng Katoliko. Okay? Ng buong daigdig. Tayo po ay hindi magandang halimbawa bilang isang demokrasya at isang Katoliko. Bayan Katoliko. Lahat po nito nangangahulugan. All these mean that we have a fake democracy. You remember what I said in a previous episode? Thomas Jefferson is the principal author of the U.S. Declaration of Independence. And this is what he said. The cornerstone, okay, of a democracy is set on the foundation of an educated electorate. Ibig sabihin, ang demokrasya, okay, magiging matagumpay at masigla kung
ang mga botante ay edukado. Dahil nga sila ay bobo, illiterate, ano ibig sabihin nun? Hindi po tayo demokrasya. Meron po tayong demokrasya para lamang sa kakaunti. Okay? It is a democracy for a privileged few. Or in other words, we have an oligarchy. Okay? Where we are ruled by a small number of the elite and the powerful. It's not a democracy. We are the opposite of a democracy. Maging sa larangan ng pananampalataya, mga kababayan, I don't know if you realize this. Imagine, we are the first and the oldest Catholic Christian nation in Asia Pacific, and yet, we have produced only 2 saints in 500 years of Christianity. Japan has produced hundreds of martyrs. China, dozens of martyrs. Vietnam, Korea has thousands of martyrs, and Vietnam has 250,000 to 300,000 saints. We have 2 saints. Mahiya naman tayo. Mahiya naman tayo. Think about it, ladies and gentlemen. The whole of Asia Pacific uplifted millions, 1 billion people from poverty and destitution, from hunger and malnutrition, from sickness and poor health, improve their quality of life in a span of 30 years without the help of the Roman Catholic Church, without the help of Christianity. Ang tawag po sa ating mga karaping bansa, Christianity in action, not just in words. Dahil meron po silang pagmamahal sa kapwa nila. That is Christianity in action. Samantalang tayo sa Pilipinas, after 500 years of Christianity, of prayers without action, 500 years of millions of fiestas, billions of novenas, okay? Trillions of holy masses, quadrillions of rosaries that we have prayed. We have more poor people today than ever before. 100 million Filipinos claim to be poor. Ang tawag po dyan, Christianity without action, or Christianity in action. But here's the irony, ladies and gentlemen, mga kababayan, mga kapuso, kapatid, kapamilya, mga kasama, bulok na nga ang bayan, bulok ang ekonomiya, lahat ng aspeto. Subalit, we are first place in the first world. Ba't ko nasabi po yan? Sa Amerika, ang Philippine Americans, ang pinakamataas ang income as a family. More than $100,000 per family sa US. Mas mayaman ang PhilAm kaysa sa mga Japanese American, Chinese American, Korean American, Taiwanese American, Vietnamese American, even European Americans, and white Americans. Mas mataas ang household income ng Filipino-Americans. Ganun kagaling ang Filipino sa ibang bansa. Pagdating ng balikbayan, bulokbayan. Imagine, the Filipino-American is the second highest household income, next only to the Indians, in the United States of America. The world's richest and most powerful country. First world, industrialized, the most tech advanced and the most innovative. Filipino-Americans are at the top of America. Congratulations. Mabuhay po kayo. So you might all ask, is there still hope for the Philippines? Matanong niyo siguro pagkatapos ko pong pinaliwanag kung paano tayo ganong kabulok ang ating bayan, bulokbayan. May pag-asa po ba? Let me just share this reflection with you. One time I was praying at church, praying for enlightenment, God's mercy, dahil nga po sa nangyayari sa ating bayan. Naghihirap at imbis na malutas yung paghihirap, tuloy naman ang pag-aaway ng ating mga liderato. Hindi lang mga liderato, pamilya po ang nag-aaway na mismo. Ito po ang tugon ng ating Panginoon. Sabi po niya sa aking pagdarasal,
Um, ako ba ay sumuko na? Sumuko na ba ang Diyos sa bayan ng Pilipinas? He said, I am not given up on the Philippines and on 115 million Filipinos. How could you give up? So it's time to please pause and press the restart button. It's time to renew our nation. It's time to remake our country. It's time to relaunch the Philippines from a nation run like hell by Filipino politicians. It's time for a nation run like heaven by Filipino patriots. Thank you very much. God bless you. Peace be with you. This is Willie Arcilia, our brand doctor, an inclusive economist for the glory of God and the fullness of the Philippines. Thank you for watching the 12th episode of our brand doctor, Balikbayan sa BULOKBAYAN. Don't forget to like, share, subscribe, and hit the bell to notify you of our next videos.